hot calamansi juice for cough. Calamansi. Bigay ito ng auntie ko. Tapos meron tayong glass. Lalagyan natin ng hot water. Gagawa tayo ng yung parang calamansi juice kasi nga nag-feeling well tayo today. Absent ako today guys dahil grabe yung ubo ko guys. Ang katinalalamunan ko masakit at saka yung sipon ko. Hindi ako nakatulog ng ayos kagabi. Masakit pa yung ulo ko. Pero medyo okay na yung ulo ko. Nakainom na ako ng Biofuel. Gagawa tayo ng inom tayo ng hot water na may calamansi. Sana effective ito guys. Para maka-duty na tayo tomorrow kasi naubos na yung sick leave ko guys. Wala na din ako VL. Naubos na guys. Harahat. Ano ba sa Tagalog ang harahat? Harahat ako ang lalamunan. Kahit na talagang marami kang vitamins bago lang enough na rest, mag-weak talaga yung resistensya mo guys. Hindi lang tama. Tapos nasta pa din ako ng actually before, everyday talaga ako ng vitamin C guys. 1,000 pa nga. Tapos, parang na-stop siya guys ng couple of months. Na-stop siya. Sure, bago na ako umalis sa pag-inom ulit. Sorry, may net campaign. May wala tayong ginger. Mas maganda ito pag may ginger. Mas wala akong ginger. Garlic at saka yung ako meron. Mas maganda ito pag may ginger. Para medyo maanghang. Tapos maganda rin sa sausaw. Okay na ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. 5 piraso. So, dagdagan pa natin. Kagabi guys, nahirapan ako maghinga guys. Kaya nag-spray ako ng ito guys. Nag-spray ako nito guys. Nisiseta sa akin. So, nahirapan ako humiga guys. Tama na siguro to. Tapos wala tayong honey. So, lagyan na natin ng konting sugar. Tama na ko rin. Tapos lagyan natin ng konting sugar. Tikman natin kung kaya ba yung ang asin niya. Kasi hindi talaga ako mahilig sa mga maasin guys. Ay. Grabe, ang asin. Dagdagan pa natin guys. Yan, tama na yan. Sinan ko tayo dito. Hintay na naman yan. Ay, ako. Uminom na ako kanina nito guys. Biofuel. Tapos uminom na rin ako nito. Ascorbic acid plus zinc. Wala na ako masyadong nights dito guys. Kagabi, relax din yung ininom ko. Ito. Tapos nag-spray ako niyan. Mostly, pen-reliever lang ako meron guys. Kasi nga, nagkasakit yung ko, yung chan ko. Bulok na pala ito. Yun lang naman guys. Medyo mainit pa. Palamigin natin ng konti para tuloy-tuloy.
Yan lang guys. Share ko lang sa inyo kung paano ako gumawa ng hot calamansi juice for my social and cough. Yan na guys. Thank you for watching.